안녕하세요. 나는 코카라레야. 아뜨크스 카페 테레시타. 술루 코카라레야. 카이. 둘루슬 카롬. 나이스 루피라. 머니살 루피. 미케아 루피. 카롬. 저는 코리아가 막 카라레야. 머니 카라레야. 카오나. 비추 코리아. 감사합니다. 여보세요. 어디 CCTV래요. Kamusta na mo? Kay mga bisita rin, manik palay na ko. Kukikuk palay. Tora salo. Manik tagiya rin o. Tuluan ko lang pagluto pagkaon. Wala kong mamay din o. Sulod ko rin, nakipagkaon na rin ka kayo. Lamig kayo rin. Kagas lang cake rin. Tamis kayo. Mahig ma-debit ka. Bahalag ma-debit ka pa. Lamig kayo. Karon, tuluan ta mo kung sa magluto o kanang equality. Kanang equality. Wala ni sa Korea. Nara dira sa Teresita. At tumo dira kung wala mo time dira. Namikin burger dira. At to Korea, tuluan ta mo ko. Kung sa pagbuhat ng equality. Mano sa tigduktok reo ko ang ice reo. Kuya, kumusta Kanding? Nahimo na Kanding og bartender reo. Bubuhat sa karon og kuwag. Chocolate. Lamig kayo. Perti lamig ako. Kaya sa pagkuha na kuya. Takang kasi kipuha na ya. Tabihonan ako karon si Sandara Park. Tuko ka si Sandara Park. Kaya si Kim Pang. Ako si Kim Pang. 여보세요. Kamusta na kayo? Kamusta yung pagtureya sa Sandara Park? Diba kabalo ka mag-Korean? Imnida? Kabalo siya mag-Korean. Ano ito? Manaseyo. Manaseyo banggaweyo. Kung wala pang kasantalan, mabanggayo. Igon siya ako. At sa kaya kung mag-introduce ka pangalan mo? Jerome. Pangalan mo Jerome. Koreanong Bisaya Jerome Emnida. Wala siyang titulo sa Korean. Niwag kayo siya lawas. Gipangalanan siya kuan. Silig tukog. Ang lawas gipangalang silig tukog. Mong gamay ka siya bukog. Yan na dito sa pikas pala yung ante. Pero, mga na yung ante niyo. Kamusta na kang Juliel? Mga na siya si Juliel. Mga na siya dito tigpalaya sa PCByan. Kala na sa Bukoh. Ano Bukoh na yun? Bukoh. Halo-halo Bukoh. Tapos na siya equality. Tapos kalmero. Cookie burger. Lamig kayo. Asa na may Mukaown na yun. Kikame sa Teresita. Lamig kayo. Kaon na may yan eh.